bagong oras na sa pagbaba. Pati sarili mo dibdib ay bakay ng mga daga. Kung libre ang mabuhay, wag kang masyadong sanay. Kasi ang tanging kapalit ay libre rin ang pumatay. Delikado ang paligid kasabay. Rapolo sa Tuburan, third battle of the night. Jack Black versus Sula Wonder. Maglakas! Salamat sa Diamante family, Team Diamante, ni Mayor Aljon Diamante, o sa bagong Mayor Danny Diamante, sa SK President Revisito Cabdasan Jr., sa Kapitan Janine Bornia, o sa tropa na nag-invite ang Madrigaron, Jason Duran, shout out, salamat ninyo. Kaya salamat Duran, solid. Sa akong wala, Open Side represent, make some noise for J Block! Yo, may gabi sa tanan, ako si J Block, shoutout kay JSY Kurat, shoutout sa tanan taga Tuburan, shoutout sa tanan Kurat nga nagdiri, Gararara. Sa akong too, gikan ka punupon, Rhymers, make some noise for Chula Wonder! Yeah, shout out Mass Production, PR ko. Kang Cloud9, kang Master JR, kang Sipa, kang Magting, kang Birit, Kasiwans, kang Moksa, Tuburan, Happy Pista. Yeah, so wala na ni Quintos. Finish first, Chula Wonder. Ikaw na lang! Yo! Go, let's go! Yo! Apoyo sa Tuburan Gang! Yo! Ang topic kinano bahin sa mga kinsay paasa. Huwag ko kasabot kung ano kaming mga babae ang permi na lang ninyong pasakitan. Huwag ano kami nakigumpaan na ninyong dagan pero ano kami man ang permi mabiyaan. Dapat angay na mo inyong higugmaon. Di man ang tabi in China ang kasing-kasing pero anong dali naman kayo ninyong kupon. Basta ayaw na lang inoon na mupaanin pa sa pagkabata. Kaya mong tuhod rin masakitan o di ang amuang dughan. Kaya kasi gikuhang na galing na mo ang tanan. Magbarog man magtuwad o maghayang. Pero useless lang gihapon kay ilisan raman ninyong burikat na murag bakupang. Dapat angay ng mga babae na araw sa balay o kamo ang manarbaho. Pero lahi ng sitwasyon karon. Kaya kamo na inuon ang nagpahayahay o kami na ang naghago. Inig-uli sa balay, mo pa sa'y pag-uli ninyo. Gikan istambay, muuli ra og kaon. Kamo pa'y masukot kung di na ako paihuton. Tayo, di na mo paihuton. Dahil na ikon na namoy laing sa istorya sa mga lalaki nga di ay ito sila ay nalalaking hikayan. Kumutahan na lang ko ba? Ano mangita pang muglaking na parihas ng mga pilat? Ang inyong pakboy o napakatakboy. Muna mo si King Badger kung kinsakay mga nagway o kutin mo paghilas na ayong mangita muglaking. Yawa ni Bayhanan eh! Yawa ni tiap-tiap na jud ba? Di ko ngaon man taka sa imong ex! Namurikat na jud ka! Yo, trabaho lang. Yo, may gabi Tuburan, ilabi na sa akong mga brad. First time na ako mabattle o babae na akong ulo naglaban. Dugay na rin na ay kaibog na ako, dugay na sa digsigi paghagad. Nagsigi na lang og hangad, giapil na lang og rabakel para akong matagad. Oh my God! Yo, murag ako pa man ang madaot, ani. Kaya mo mga babae, di mo angay pasakitan. Ing anak ko ka-importante. Kaya ang among giapas raman kay, ang malipay mo permente. Samtang kamo ang inyong giapas ra kay, ang among pagkalalaki. Wag ba eh! Klaro na maayo na inyong diskarte.
grabe ka ayaw mo mapaasa. Basta gwapo, halasige. Basta maot, may pag-asa. Mura na pagkinsa nga gwapa. Ang tutoy pertera bang yakyaka. Dagan kayong pasahero sa imong jeep sa una, pero karon wala na. Ewan, perte na ni imong luhaga. Kaming mga laki, grabe mo may effort, pero inyo lang ibali wala. Kung makakita na mo uglain, inyo dahil may buhang-buhangan o sala. Sala! Nya mo post na yun sila sa FB nga way ayo ang mga laki, pero amo na nang ibali wala. Masakitan man sabi mga laki, pero di lang namo ipahalata. Yo! Imong bilang grabe na kalata! Mura gidok-dok na kamunggay. Traffic na daw kung magbas. Kung imuha na lang ang gisakay-sakayan ni GI. Yo, ginahan pa yung basod sa flip top. Aw, grabe ka maayo. Okay naman, pero lugtong sa kanitata o dyan leyo. Nasakitan na tao maayo. Ayaw battle dire. Layas. Basta di mo kauyon, may ayaw mga laki. Pero kung papor ninyo, kitang tanang patas. Imo pa kong gibang-ibang-iran sa imong tutoy ganiha. Imo pa kong gibang-ibang-iran sa imong tutoy ganiha. Habi ni mo na kung biga mo awas. Di ko mo tutoy yan, imong tutoy kay ana, imong anak, para to kau gatas. Di ba na kayo uyab, nakadiri karon? Di ba na kayo uyab, nakadiri karon? Brad, ayaw ano yung patuntok. Basta wagan ka, iyot-iyotod na may kamerkano. Pasensya na, inday chula. Kung gisalbahis ni ka maayo, gibuhat ko na para bisag sarap batin man lang makasuway mga giseryoso. Yung pamong ay pong sakiti! Eh mo baba na ni Maho o kita! Pangasa na iskutan! Daog na mong mga lalaki! Mama, laban lang! Pangasa na iskutan! Daog na mong mga lalaki! Ikaw may nagali dugon taga-abuan, pasagkitan kami ninyo perme! Kami nagali ang luyan, kamupay mangita o glain! Mga pagpaero kay tagwan, ang naabara, murag sibin! Kini panguyab, may nagsaad-saad ni ang among sugton. Pero ang nakapait iyong saad, mura rin iyong tugma, mawala rag kalit. Sakit man huna-hunaon, pero bisag usa, wala ka ng tanan, wala man ka ng tinuod sa tanan yung mga ipagsalig, di ba? O kamo ang tinuod na hinungdan kung anong naidaghang nagubat ng pamilya. Kaya panguyap, ang effort hurot-hurot, di anam-anam. Pero makabuntis na gani mo hinungdayog suri, di pa ko andam. Kaya mga paasa, makagubaw pangandoy, kung ang malay lalaki nga paasa, huwag manguyap na tumboy. O diba? Basta ayaw nilang magmiti ang mahigubaon na tudlo, kaysa hilig o kasakit na luso. Muna ginoon pugo, kay paasa na ang dako, ni ari na kasuburan para maka-chicks, kay imong uyap, naas layo. Inikadlaon, kusog ay mga hasol, magminangkas, gamay na pag-iglusok, bulbul na yaas. Grabe yun mo mga lalaki na paasa. O preto, kung di ka kay hilas na ayaw magpahila o babay, mo pati mga batik itsura. Tay, Yawa ka! Imong mga ibang storya, puro raatik. Makatilaw ka na kung otin din na ka manguya mo tumpol ka! Long live mga laki! Sa
mo, makatilaw ka ka sa kumote, di nakakauli sa simpo. Diba yung anak niya ng mga babae, ilaratang sagit-sagitan, basta di ka nila tumahatag ilang gusto, sa putod din na sila ugtaman. Basta di lang tumahatag ilang gusto, sa putod dayo na sila ugtaman. Kung magbiga na gani, ingani din na sila kasagaran. Ganahan na malika magsagit-sagit, imutak ko giingnan kay yutol sa bigang tama. Yo, yutol sa bigang tama. Kay, ingana man yun mo, kay di ba? Ingana ka kapag babay, bigaon yun ka kaayo. Tula 1 hour pag yung nagbangan sa kaugalingon, awa, klaro na kaayo. Kay kamo mga babae, grabe kaayo mo kapaasa, grabe yun kaayo, kamo hilig kong paasa, kami mga laki, hilig ng paaso. O diba? Hilig ng paaso. Ate, ito ka rin choko da. Hilig ng paaso. Kay hilig ng paaso, kay kamo, kay ulitin akong babae. Pero sa maigo naman yun na, diba? Di man ni masakitan mga bay, kay di man ni babay, o kay bayot man ka. Nakirapate na sa ka, kay ginakabot yung pa o sikat. Tula 1 hour ay mo kaya, kay di ka makaya, tiwa kay bila. Kung ka GS man sa acro, siya si GS may bila. Bila, oh, pero sorry ha, diba kung ngayong anak, kay gipastit, ka? Ibaksit ka, sugton masagot ka kung simple o tarong nga pagkababae lang jud ka. Kaso, dili, pwede na. Di na ko nimo makidula. Maglima katuig ng isa akong uyab, di na ko sa ibaylo sa usa ka oras na natula. Kung diri mahawa, ay nasigi ang paghagad. Di tanang laki mo sukol ninyo mga bayot, o ayaw panganat. O ayaw panganat. Salamat sa tanang taga-tuburan, salamat sa maayong atagat. Ikaw man uta akong gitiraw maayo, pero ako pa man nila tagaan ng bayan. Yo! Sikuan sa kong pa. Uy, pwede naman magtsula na, pero tsula, gali tsula. Raway, kumutay-tutoy, abusan mo na rin. Na-joke ako ang, sige, hilig kong paaso. Hilig kong paaso, kasi hilig maglulo. Jumar! Maura to? Well, okay ra mo sa kontra mi. Inanang mi kaluyan mo sa kontra. Bisagwa na mo'y klaro. Kaysa sobraan ninyo kang paasa, inyo na lang mi kilaron. Mura mi piriswil. Aron lang mo makasakay, inyo pa mi patuyukon. Hala sige, rason, makami ang paasa di ay. Pasakit naman gali inyong masukli sa gibayad na mong kalipay. Kaya di mo kahibaw makuntinto sa mutang makakita mo, guwapa. Bilihan ka ayaw, bilang ka parihan naman tanang purma. Ay mayroon mo ingon. Kaihatag ang tanan. Aron lang mo among sugtod, mga pangit. O, gihatag bitaw ninyong tanan. Tanang kasakit. Sige na mong papadlo.
kahibawan. Mawalay maguba na relasyon ko kahibaw lang mo makontento sa usak-usak. O mas labaw na walay ubatang na luha sa mata ko kahibaw lang mo atiman sa gugma. O glass, tinuod may daghang mga gwapa diri sa kuburan. Pero umami ka, gali ka, isumbong ti kang Diyos para makakita ka pulang maasa nga kulata. Yan, alala. Ha? Kausa, may bayhana. Sige naman ikmaoy. Yung nauna ni murag battle ng mga anak ko mga tutoy. Kausa, may bayhana. Yung nauna ang kiyak-kiyak. Miss ko pa Ferris wheel. Ingato ka na abangan si mong Round 3 na. Pero wala lagi hapon ko na-outgun. Bisag mag-hook, tigiyap. Bisag mag-hupo pa ka sa ako katupangan, tigiyapon ko madutlan. Bisag luon pa rin ako uteng, tigiyapon ko magausan. Pati magugayo kag na, ug mauna ako ang gulan ba. Ikot kayo siya, bars. Kaya magpasukat namin siya sa iyong banat. Suwatan siya ni Cloud9, niya, iyang lawas, iyang ibayan. Tabagan ka ha, tabagan ka. Bahala di ka magpasalamat. Huwag na kanila tabangin suwak. Kitabagan na kanila kaya! Oops, teka awat. Sige, dili na ako magpinastos. Puno ko na ko nagtira, pero di nakaayo ko hamdos. Di masal ko desperado, di ko mutira 30 anyos. Basta sabot ay kumanan ni Hugasi na po, ay di kapoy na ko kantos. Di kapoy na ko kantos. May pamanimong anak ni mo, mas nindot pumanog karir. O, anak ko niya ako ni Battle, ganiya, nato bitawang gadaya per. Bugiro kay kasalay famous kay ka. O, daw sikat kay ni siya, sikat kayo ni siya karon. Ilato ni sa amo, burikat ni sa ulon. Kaso lang, pumutira ka ang imong otin magnana. Nakita ka rin mong burikat naga-orange dito, awan nila, isiya na ta. Pero sige, maragbal dito na kayo karon. Punong-una ko ni, kaya maragbal dito na ako ipagstorya kasagaran. Sorry, chula, one arm. Trabaho lang, walang personalan. Yeah, yeah, yeah,